Balik kita! Hands up to me! Balik kita! Hands up! Hands up! Nine! Oh! Outside na! Nine! Oh! Outside na! Zamboanga City, syudad na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Zamboanga del Sur, bahagi ng Timog Mindanao, ang lugar na naging tahanan ng mga sumikat na Pinoy boxer ngayon sa Pilipinas, gaya na lang nila Jonah Sultan at Yumer Marcial. Base sa boxrec.com, bata pa lang ay batak na sa bugbugan itong si Marcial. May nakatalang 70 laban ito sa kanyang amateur career. Isa sa mga highlights ng kanyang karyera sa amateur ay noong gumawa siya ng kasaysayan para sa ating bayan noong taong 2021. Ito ay sa Olympics sa bansang Japan, na kung saan nakakuha siya ng medalya sa nasabing larangan. At dahil dito, naging mas maingay na ang kanyang pangalan, ang pangalang Yumer Marcial. Di lang sa Pinas, pati na din sa labas, dahil sa may pinatunayan na siya ang pagkuha ng medalya. Pero di pa nagtapos ang pangarap ni Yumer Marcial sa isang medalya lang sa Olympics. Nagpatuloy siya sa professional boxing. May kasalukuyang professional record siya ngayon na 4 wins, 0 loss, 2 dito via knockout. Mas malalaking kalaban ang binangga ng Zamboangueño, pero dinurog lang niya ito gamit ang experience sa suntukan at lakas ng mga kamao. Kaya marami agad ang nagsasabing si Yumer Marcial na daw ang Pinoy na posibleng tatapat sa bigatin sa middleweight division, ang division ni Canelo at magkapatid na Charlo. Pero may nakalaban na din itong si Marcial na singtangkad ni Charlo at malakas din ang mga kamao. Ito ay si Isaiah Hart. 6'2" ang tangkad at sa 6 na panalo nito, 4 dito ay tinapos via TKO. Habang 5'8" lang itong si Yumer Marcial at may isang laban pa lang sa pro. Dito nasubok ang lakas at tibay ni Marcial sa bakbakan dahil 3 beses siyang pinabagsak ng kalaban. Sa unang bahagi ng sagupaan, kahit mas matangkad itong si Isaiah Hart, ay makikitang agresibo pa din si Marcial. Mas sumusugod, tila gusto agad tapusin ni kabayan itong Black American. Pero sa sobrang agresibo ni Marcial, ay nasingitan siya ng isang solidong suntok. Bagsak si Marcial, pero bumangon, walang takot na sinabayan ang lakas ng kalaban. Whoa! May gusto sa street. Laban lang daw. May timingan no. My God. Gakos. Na, bantay sa street. Bantay sa street, Mer. Bantay sa street. Ida! Oh! Ida! Oh! Ikaw, buwang ka. Oh, kanada! Kanada! Badi da! Boom! Boom! Kapirang! Double jump! Boom! Boom! Nice, Primo! Bantay! Kana! Relax lang. Nice. Sa second round, ilang beses nakatama ng solido si Marcial at naalog pa niya ang kalaban. Kaya naman mas naging agresibo pa siya sa laban. At dahil dito, 2 beses pa siyang nasingitan ng solidong suntok. Bagsak ulit si Marcial ng 2 beses sa second round. Double jump, Primo! Yes, nice, Primo! Oh, mana si... Do! Mana do? Lihat ke bola. Bantay lagi sa street. Bantay sa street. Shoot ya pun. Smart! Move your head! Bantay sa street. Do! Mer, bantay sa street. Bantay sa street. Street, bantay. Hawas sa daga sa do. Na, bantay sa street. Bantay sa street. Bantay lang, street. Street lang. Double jab with me, double jab. Na relax muna, relax na, relax. Relax sa warm.
Third round tuloy pa din ang palitan ng mga kombinasyon. Matapang na sumusugod pa din si Kabayan. Tila kaya niya niyang kainin ang mga suntok ng mas malaking si Isaiah Hart, pero mas naging maingat na din siya sa depensa at sa pag-atake. Double jab first. Sumbaga daw, sumbaga daw. Move the head! Hands up! Double jab, Elvin! Double jab! Yes! Gina! Gina! Ibu na! Attack! Attack! Hands up, Ibu hands na! up! Elvin! Double jab, Elvin! You're doing a great job, Elvin! Nice! Nice, Elvin! Hands up! Kamay na lang, kamay na lang. Hands up, Elvin! Hands up! Kamay na lang. Double jab! Nice! Good Sana, job! kaya ni mo na. Kuha ni mo ni kay Ikyo. Hands up! Good job, Wilmy! You're doing hands up! Hands up! Great job, Wilmy! Balisan ko na lang. Oh, wala si kusog daw. Wala si kusog. Balisan daw. Nice! Good job, Wilmy! To the body! Move the head! Hook daw, hook. Hands up! Hands up! Great job, Wilmy! Great job! Hands up! Masunod. Bantay sa street. Kaya daw, ulam. Fourth round, tinatadtad na ng mga suntok ni Marshall itong si Hart. Di na nilubayan hanggang sa naalog ulit ito at muntik pang bumagsak. Kaya agad tinigil ng referee ang laban para makaiwas sa mas malala pang kapahamakan. Oh! Hands Sige up! daw, balik. Move! Nice! Oh! Asa na? Asa na? Ang inakala ng kalaban na nalumpo na niya si Kabayan dahil sa tatlong bagsak na ginawa nito ay isang pagkakamali dahil isang malupit na comeback ang ginawa ni Yumir Marshall. 3 beses bumagsak pero bumangon at dinurog ang mas malaking kalaban. Tinalo niya ito via 4th round TKO. Oh! Asa na? Asa na? Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.